Ayan. So after 1 minute. After 1 minute, pwede na natin ihulog ang ating hipon. Yeah. Ako talaga lagi kong sinasabi at hindi ko kinahihiya na ipagpapalit kong asawa ko sa hipon. Kaya naman no-brainer na hipon ang niluto natin ngayon. So gusto mo pala ng hipon? Oo. Gusto ko ng hipon talaga. Mm-hmm. And kasi yung hipon, mabilis lang niya maluto. So, isabay na natin yung but you're allergic to it. Grabe yan. Minsan, isa pala nakakain niya, pantal-pantal niya yung mukha. Pero sarap-sarap pa rin. Basta sariwa ang hipon, walang magkaka-allergy. Patata, inuna natin ako. Yeah. Pwede na yan. Atay lang natin siya kumulo ng konti pa. Mm-hmm. Tapos, ang panghuling ilalagay natin, syempre yung buko. Yun naman ang buko, wag at natin at saka yung itatapon. Coriander, yung... Huling-huli na yan. Oo, huli kasi para hindi masyado matapang. Kasi may iba kasi na kapag masyado marami yung wansoy is same with cilantro at coriander. Yeah, okay, hinahalo siya sa mga Vietnamese dish, Mexican, ayan. At incorporate din natin siya dito para magkaroon ng parang Thai twist ang ating... Very, very Asian, di ba? Mm-hmm. Yun nga, going back sa ating laman ng buko, huwag nyo itatapon niya dahil ihahalo natin yan sa ating sinigang. Yes. So, can I see nga kung luto na ang ating hipon? Yeah, luto na. Fast lang yan. Tsaka we don't want naman yung mga gulay natin is sumobrang lambot, ano? Kasi yeah. Pag masyadong malambot, parang hindi nakakabusog. Ayan ang ating buko. Yalang siyempre, ito talaga yung isa pa sa magpapa... Yummy! Yeah, magpapabigay ng twist sa ating sinigang at yung ating gata. Yeah. There you go. Nilahat mo? Of course. Sige. Masarap bakit na ba tayo magbibigil? Ito, doon na natin to, di ba? Tama. Ano ba? Nasa na ang ating... Ayan. So, natitira na lang natin nasangkap ay ang ating sili at ang ating wansoy. Wansoy. Uy, gumanda na siya. Medyo lakasan na natin. Medyo mahirap lang minsan maghanap ng wansoy. Pero marami mga supermarket na meron din yan. Hint! Kapag tag-ulan, mura ang wansoy. Kasi talaga? Malamig. So malamig kasi siya. At mahal naman ang sibuyas. Yun nga lang. Diba? Antayin lang natin siya kumulo. Then, ready to serve diyan. Ngayon naman, guys, kapag kayo ay nagpabiak ng buko, pag syempre kailangan nyo yung juice at kalaman, huwag nyo papatapon yung shell. Kasama yan sa presentation natin. Let me just grab the shell, ha? Ayan! At kumukulo okay, pa. Pwede na natin siyang patayin, Mama Carm. So part, syempre, ng presentation, yung ilalagay siya sa... Yes! Pero sabi nga ni Chef, maganda sana kung kasama yung green, ano? Pero kung hindi naman, okay lang yan. It won't affect the taste naman, eh. So, syempre, kailangan na natin ilagay yung sabaw. Teka, tabi na natin ito, ha. Syempre, di na ako magko-comment. Di na? Di na. Di ka na nagsalita? Di na ako magsasalita. Bigat ba? Ay, mabigat siya. So, ito na lang sabaw. Chili! Susunod na lang yan. Yeah. Pwede na rin naman ilaglag para medyo lutulo-tulo siya. Coriander. Huling-huli na yan kasama dito. So, pwede na natin lagyan ng konti yung pinakasabaw. So, kalagyan na natin ito para medyo maglasa. Pinatay mo na ba? Ay, hindi. May apoy pa siya. How do you turn this thing off? Yan. Okay na yun, no? Yeah. Para hindi masyado over. Huwag masyado damihan yung wansoy. Kasi yung iba hindi gusto yung lasa niyan. Mm-hmm. So, teka, inilipat ko lang, ha? So, inuna na ni Kathy yung sabaw. Siyempre, yung mga gulay-gulay natin, gusto natin evenly ang ating pag-distribute. Baka naman hindi makakain ng gulay yung iba. So, yung ating labanos. At pampababa ng dugo. Sige, bitaw mo na. Gutom na ako, nakita ko yung ano, parang tapos na. Parang tapos na, ayan na, piniplate na natin. Alam kong... Nagugutom ka na eh. Tamang-tama ito. Medyo maulan-ulan, ano, Chef? Sana magustuhan mo ito, Chef. So, siyempre, yung ating hipon. Bigyan natin si Chef ng malaking hipon. Ano bang klase ito? Suwahe lang ito, diba? Mm-mm, suwahe lang. Samahan natin, siyempre. Kasi we worked on a budget, eh. So, hinanap talaga namin yung murang, klase ng hipon. Believe it or not, saktong 300 ito. Basically, pangahanata eh. Nang bariya na lang din naman. Pero yun nga, ano, pasok sa budget. So, this is actually good for 4 people. Kung ibibase natin sa laman ng sa ating hipon. Ayun na. Wow. Ayun. And then let's top it with ito yung pinaka-ano natin. Para may presentation, 'di ba? Ayun. Teka, punasan din natin ng konti. Syempre pag titikman ni chef, yan, kailangan perfect.
Hindi pwedeng-pwede na yan, di ba? Siyempre, world-class ang ating chef. Kailangan world-class din ang ating presentation. Ayan! So, there you have it, guys. Ang ating sinigang na hipon na binakol. Enjoy! So, ayan, titikman natin ngayon ang inyong ginawa. Well, talaga, believe ako sa inyo, nag-research kayo. Ang paborito ko, Filipino fusion, alam mo yan. Masarap. Grabe naman! Wala pa, kita mo, wala pa. Masarap na agad. Oh my gosh, I don't wanna look. Fantastic. Wow! Walang bola yan, ha? Walang bola, ha? Alam mo yung flavor niya ng sinigang nandun, pati yung gata, pag binawol. Kasi nga, sak yung tubig ng buko nilagay niyo. Naglalaban yung tamis, di ba? Tamis-asim. Sa matamis yung juice ng buko, eh. Yan naman kasi yung perfect sa Pinoy food talaga, eh. Pati cilantro, lasa. Okay. Sarap? Pasok, chef, pasok. Ito ba talagang ano, tinan ni-research niyo, sarili niyo, ano? Ay, wala kang makikita ng ganyan. Exacto, pati lasa, eh. Wala, walang pinagkopyahan. Tsaka wala kaming si... Tansya-tansya lang yan. Ano mo naman, mana kami sa iyo, eh. Hindi, kasi mahinig kami pa lang yan. Hindi, may ni-expect ko. Lagi tayo magkakasama, tapos, di ba? Uy, yung salita mo, parang panalo na kami. Huwag muna. Huwag muna. Akala nyo, kami na ang huli. Kami na ba huli? Uy, sandali si Nicole Pakal. Sobrang supportive sa amin. Oh, ayan, no. Thank you, Nicole. Thank you. Talaga nanood ka kaya naman. 10 hipon sa'yo. Bilang nikat yung hipon, 24 pieces. Kasi sa budget sa 300. Ayan, so sila ang last at sino kaya ang magwawagi sa freestyle kitchen challenge natin. Bye guys! Thank you, thanks for watching! Ang pambansa, ang almusal.